Dito kami sa Martili. Martwili. Pupunta kami sa Okati Waterfalls. Waterfalls and sa river. Ayan. Abangan niyo yung mga pupunta. Yeah. Ayan, so guys, unfortunately, hindi available yung boating nila dahil mahangin daw. So, baka mag-ibang ano kami, ibang places pupuntahan namin yung mga falls na lang. Kasi dito may falls din daw. Isa lang, tsaka pinakamaganda dapat dito yung boating eh. Pero wala available dahil mahangin nga. So, try namin dito sa iba. I-check kami. Ayan guys, so we're on the way na papuntang Plan B tayo ngayon, guys. Yes, yung dapat pupunta namin hindi lang available yung ano, yung boating nila kasi yun talaga sana ang sadya namin. Pero yung malapit lang sana na yan. Parang same yun dun sa ano eh, sa Palawan, di ba? Yung parang may boating. Pero anyway, may second option naman na ngayon on the way kami papuntang siguro mga 40 minutes drive. Waterfalls. Yes, Canyon and Waterfalls. So, ano, dalhin namin kayo doon. Alright, so Salana, yan na. Yan, after 40 minutes, 30 to 40 minutes. See you later. Arrive here sa place na may falls saka canyon. Pupunta namin, nakakarating lang namin. Okay, so lalakarin namin papunta doon. Pupunta may pagdaanan na bakal. Siya lang nag-iisip magbato ng ano. Gusto niya naman dito. Yan guys, so enjoy. Enjoy yung lugar, ganda.
Sarap. Actually, hindi ko pa na-experience yung mga ganyang katataas na falls sa Pilipinas. Actually, marami din tayong ganito. Pero ito maganda sa Georgia. Malamig. So, ayan. Punta na kami sa other falls. Saka sa ano, yung sa canyon. Yan. Nag-o-offer din sila. Saka yung honey. Alright. Ayan guys, so dito na kami sa pangalawang location sa canyon. Isa sa canyon na pupunta namin. Gunting hindi ako inatake ng ano? Na Ng bull. daanan. Ganitong daanan. Ayan. Ano mo nakakamatay siya? Ayan guys. Ayan na. Ikaw muna. Malapit na kami sa Mart Vili Canyon Natural Monument. Yung sasakyan natin ng... Yung boat. Yes. Hello! Yan. Hello! Pabalik na kami. Paakyat. Ang ganda ng ano. Ganda ng place. Ang ganda. Napaka-green. Sinping. Ito guys yung pupunta namin doon. So tara. Nandun na sila. Naiwan na nila ako. Punta kami ron. Okay. Ayan guys, ang falls. Yan, pupunta tayo doon sa bababa. Napakalinaw ng tubig guys. Yung sa mapapansin nyo. Ang linaw. Punta tayo doon. Tapos may mga bato dito. Yan Yan. Magti-take picture taking pa yung dalawa doon. Napababa. Tarik.
Tarik masyado. Wow, nice. See guys. Alright guys. Sarap dun. Sarap ng hangin, sarap tumambay. Nakaka-relax. Grabe. Kung pupunta kayo dito sa Georgia, dapat isa ito sa kasama sa itinerary nyo para ma-experience yung maganda, sarap. Feel mo yung nature. Natural nature. Pagod yan. Ayan guys, so diyan nagtatapos yung aming ang aming tour sa ngayong araw. Hindi ako makapagsalita. Sa day 3 dito nagtatapos yung tour namin. Ayan. Ayan guys, so best experience. Ang sarap. Sarap tumambay doon, napaka-relaxing. Dahil nature siya eh. Grabe, sarap. So, kung pupunta kayo dito, experience nyo rin to. Kasama nyo sa itinerary nyo. So, babalik na kami. Babiyahe kami ng mga 3 to 4 hours papunta sa aming accommodation. Batumi! Papunta na kami sa Batumi. So, bukas kita-kita tayo guys. Maraming salamat sa panunood sa aming tour dito sa sa fall saka sa canyon.